morning. Ako i-unbox ang Soundcard. Niabot karong adlaw, May 14. Ikan sa Lazada. This item, guys, is very important for us vloggers, customers who are doing live stream or record video. Okay, so abang mabrihan. Kung nakapay condenser na maabot o kaiba headphone. Okay, so this is the product. Ako na siya na I learned this sa corner po sa mga vloggers sa YouTube. Muna nagigamit, and then this cheaper sound card or pareha na siya audio interface. Ang mga recordingan nga audio interface mas mahal. Ito na siya 1,800, but and then additional charge mga 952 akong nabayad. This is a sound card, live sound card, wired condenser microphone. Okay, so cameraman, okay, please close up. Oh, yes, muna siya exon. Okay, gamay kayo siya. Lapas sa lupa sa kamot. Okay, this is the sound card, guys. This is very useful in vlogging. Okay, so kasi siya nadiri ang mga diri mo saksak ang mga wires going to your phone or PC, yung laptop or computer. Okay, okay, mga wires. I believe these wires is mga pag-connect rin. Okay. Later on we will connect this. Yeah, here. Oh, diba? So sa connection sa live 1 and 2. Live 1 and 2. Kaya siya, I think padung sa computer. Okay, so that's it. Naghalat ko og i-order na ko sa Lazada, and then gahapon ni abot. Wala siya nagdungan, maniunan ni abot. Another guy naghabot ni ini, and then later on after 1 hour ni abot na siya. So this is a condenser microphone o stand. Okay, so partner kini siya sa V8 Soundcard. Nag-pay ko ni og 1,100. This lapel is 210. Okay, so muna siya. First time to open this. Okay, so this one is of course I think cover siya sa microphone para ano na kay distance sa imong mouth sa mic to control your voice na dili siya to kay sa mic. O ang mga noise po sa surroundings dili po siya ma-minimize sa. Okay, so I will open this. Oh, wow. Kaya mo niya kung panganday sa akin to have this. Parang pag yun ay tabo. Okay, I will remove this from the Oh, no. pop. This one is recording microphone. Partner sila. Kaya siya natin itong I think kaya stand. Kaya i-clips dito sa table.
Okay. Okay, mo siya. Stand. Ari na siya sa side sa table, I think. And then mo siya. This one is the clamp here. Oh, I think that's it. Okay. Stop this is table. And this is the condenser mic. You know, condenser mic is a sensitive microphone. Good for recording. Okay, this one. See? Oh, thank you, Lord, for this set. Okay, there's a manual here. Obviously from China. Okay, so this is the mic, condenser mic. Oh, I nakita na lang ko sa YouTube, and then para pang record sa songs, worship songs of course, and then also preaching. We will record our preaching through this condenser mic and other ears here. Okay, so para sa mga pastors, mga Christian worship leaders, mga Christian artists, this is the best nindot na siya nga mo imong gunakan. Okay, this one siya, lalo siguro ni I don't know, the partner is natin nakita, and then and this one is it will be itaon sa Soundcard, because ang imong halang amplifier ana siya pang lang pang sa church, pang nai speaker niya kani siya. If you want to record it in your phone or in the computer, you need the cable like this. Kani siya kauban niya ano to siya dito isasang sa Soundcard or AI or audio interface. Ang medyo barato siya na audio interface mo na gitawag ng Soundcard. Okay, so this siya. That's it. Okay, so mag-practice pa rin sa ibang taon. Okay, so mga pastors, mga Kristohanon, ano tayo talent sa singing,